Jay, uwi ka maaga. Aba. The rhyme and the life of an MC. This is the rhyme and the life of an MC. This is the rhyme and the life of an MC. The rhyme and the life of an MC. Rhyme life. Rhyme life. Rhyme life. Rhyme life. Steady lang, gulpihin man to ng hirap. Di malabanan ng update pagkat wala ding lunas. Ayokong mag-abang kung kaya't walang minutong balak na ipagpabukas. Kay tagal kong nakulong sa aking kahon. Sinamantala ang oras, tiniyak na mag-ipon. Di magbabalik kahapon, abante sa misyon. Kailangan ako'y bumenta upang magkakomisyon, yeah. Pagmasdan mo kung paano ako pumuseso. Dating palamuti, ngayon malinis ang progreso. Noon panay sablay at hintay lang kada tiyempo. Panahon ko to at sasabat hindi makukontento. Abala na sa diskarte para sa mga pasan. Porsyento ng binuhos, di natapos sa 100. Tinanaw ang posibilidad, tinatak sa utak na lilingunin ang lalim na aking pinagmulan. Yeah. Sasabik, namamangha, laging pumukwenta pag nadadapa. Sinusulit ang lipado kay sarap, mananatili na tunay di na para magpanggap. Nasasabik, namamangha, laging pumukwenta pag nadadapa. Sinusulit ang lipado kay sarap, mananatili na tunay di na para magpanggap. Ako si William Jason Austria at ang rap name ko ay Jay Willa mula sa Las Piñas. Pinanganak ako sa Taguig City. Napunta kami sa Las Piñas. Mga 1 to 3 years old ako, dito ako lumaki. Tapos nalipat naman po ako sa Maharlika ulit, sa airpot ko naman. And then nalipat ako sa Lucban, Quezon, sa lola ko sa father side. Tapos tumira rin kami sa Valenzuela, sa mother side ko naman. Lumipat ulit kami dito sa Las Piñas. So dito na ako lumaki, dito na ako namulat. At itong lugar na to, dito ako nahubog para maging si Jay Willa. Sa environment naman po, okay naman po. Kahit saan mo po ako ilagay, kaya ko po makisalo, makihalubilo. So ayun, marami rin po akong naging kaibigan. Pero sa ngayon, parang ano na lang ako solo flight na lang po lagi, ganun. Ang mga magulang ko ay kilalang rappers din nung 90s. Ang nanay ko si Tutay ng Mistizas at ang tatay ko naman na si Chemical Ali ng BB Clan at Circulo Pugantes. He's a typical teenager. Meron siyang mga rebellious ways. But for the most part, he's a really good kid. As his mom, he respects my opinion. He always asks me for advice. Influencing him is already there because, yun na, parents niya are both MCs. So hindi mo na maaalis na he grew up with that music. So ever since, naririnig niya na si Nas, si Biggie, mga influences namin. Recently na lang, itong summer, siguro sa ECQ, sa kabordaman niya, nagulat ako, naglalabas na siya ng, music on the internet. And I was like, how is this boy recording? And I came down one time, nakita ko nasa loob siya ng box. Ano ginagawa nito? Yung pala, ganun siya mag-record. Pinapasok niya yung telepono niya sa loob. Tapos may eggshell siya dyan sa mga gilid-gilid niya. Yun daw ang kayamanan niya. Doon siya nag-rap, gumaganon-ganon. I was happy because hindi ko na siya kailangan turuan kung paano mo gagawin yung He learned that all on his own. I want him to be bigger than his father, to accomplish more than his father did. But if he doesn't, that's cool because I'm not gonna be worried about him because I know that he can do all other things. Madiskarte kasi yung batang yan, so I'm really not worried about him. Nasaksihan ko yung hirap kapag parents mo is parang bata pa lang na nagkaanak. So naghiwalay sila dahil may mga bagay na hindi sila nagkaintindihan. So ayun din ang naging dahilan kung bakit palipat-lipat din ako ng tirahan. Per year po dito ako kay Airmat, tas the next year naman kay Airpat. Siyempre nung mga around 10 years old ako, hindi ko pa matanggap kasi nga bata pa ako. Gusto ko pa rin sila magkatuluyan nung mga panahon na yon. Wala naman ako magagawa, desisyon nila yon at nirerespeto ko yon. Ginamit ko yon bilang positive energy para magpatuloy sa buhay ko at gawin yung mga gusto kong bagay. Yun, nagsimula akong mag-rap mga last year lang.
Yung mga influence ko, syempre, ang malaking parte dyan ng mga magulang ko. Sila, nakikita ko sila nung bata pa lang ako. Nakikita ko silang sa studio, nagre-record, nagpo-perform sa live events. Sila ang dahilan talaga kung bakit ko rin gusto mag-rap. Pinapakinggan ko yung mga kanta nila at syempre, ginagawa ko rin, binabase ko yung mga kanta na nagagawa ko sa kanta nila. As much as possible, iniiwasan ko na makilala ako na dahil lang sa kanila. Yun, gusto ko makilala bilang sarili ko. Gusto ko makilala bilang parang nako-connect yung music ko sa buhay ng listeners ko, ng magiging viewers ko. Parang nakaka-relate sila, ganun. Kakalabas ko pa lang ng 3 kanta. Kung gaano katagal ko siya gagawin, kung hanggang kailan ako magra-rap Sa ngayon, di ko muna iniisip yun. Ang nasa isip ko lang, hanggat kaya kong magsulat, hanggat kaya kong maghayag, gagawin at gagawin ko. Kasi para sa akin, hindi lang siya basta music Kumbaga parang, kung walang music, parang hindi mo ma-express yung sarili mo Kumbaga, syempre kapag kunyari may nararamdaman ka, makikinig ka ng music base sa mood mo o sa emotions mo. So yun, hanggat kaya kong ibigay yung best ko, gagawin ko at patuloy na ako na magra-rap. Ako si Jay Willa at ito ang aking rhyme life. Rhyme Life, a mini hip-hop docu-series featuring some of the best local MCs in the Philippines. Don't forget to check out our other videos and click on the subscribe button. This is the rhyme and the life of an MC.